mga ka-studio. For today's mukbang, what a lot of rice. Kain po tayo mga ka-studio. So, where's the food? Ito po yung normal setup namin sa bahay. Yan po, nakabili ako sa Mr. Limpo. Kunin mo yung takip na. Doon sa plate ni Papa. Palihog sa bupader. Meron kami ditong chicken. Right. Kunin ko lang ito mo. Oh, wow. Looks tasty. Chicken tapos limpo. Chicken? Is that chicken? Yes. Oh, and that's limpo. I love limpo. Yan po, ulam namin. You pray, Sax? Bago tayo mag-start, pray muna. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. Amen. Yan po, kain na po tayo mga ka-studio. Yan, meron kami ditong sukang It's pinakurat. hot. Careful, it's hot. Waanti gabi. Ooh. Anyway, Wow. nahan ka na. Hilig siya sa chicken wings. Kain po tayo. Kain po tayo. There's some. Now, You eat rice. Eat rice mo. there's some. Magkinamot lang tanak. Ito pang. Thank you, Pang. Kain po. Sarap ng sawan. Eat rice me. Nakakaon ako. Na pa. Ano po? Kanin ka na. Ito pang. Wow, dami pang ayos mo. Itong ulam po namin ngayon, ito po yung kadalasang ulam namin kapag nagsahod na siya noon, noong nagtatrabaho pa siya. Opo. Pag may sweldo, ganito ulam. Eat me.
May kanin pa bang? Wala na? pang. Itong kanin namin mga ka-studio, kaninang, ano naman? Umaga. Umaga pa po to. Bahaw na. Sobra-sobra ba nga kanon naman lang gitiwas. Bi ayaw nang bukog, kauna bi, kauna nang unon bi. Sarap man ang unod. Kau kanon. Bukog. Nga pala na ikuan. Kaya. Panay sup din, di ka man. Kain tayo. Ano ka? Ba't ang ramen yan, be? Okay. Panalo, ang sarap man. Dahan-dahan lang, be. Dahan-dahan lang. Tukan ka na. Inulang kami sa kanin dahil hindi kami nakapagluto ng kanin ba. Liog. Birada kaon mi. Limpo, bigyan kita biya. Yan. Yan, meron yung mga crispy, bi. Kainin mo, bi. Manok, mang. Lubot niya, yun. Ako lang na. Crispy. Crispy, be. Crispy ang bukog. Ito dapit sa isol, oh. Sarap nito, ang daming balat. Balat, mang. Ano yun? Ito yung mga pagkain na kadalasang binibili ng mga tao dahil luto na ba, no? Naka-ready na. Pag hindi nakapagluto ay bibili nilang ng inasal na manok at saka limpo. Ay, unod. Hmm? Ay, unod. Okay. Alam, alam. Ah. Tama na yung bukog na.
Isa po, hayaan lang po namin siyang kumain. Matapos itong video ito, ano yan? Description below. Kahit matapos po itong video, kakain pa rin siya. Kasi alam naman natin bata ba, tagal siya kumain talaga. Pero importante, mayroon siyang madaming ulam na para sa kanya talaga. Ano ko? Busin natin to. Mayroon pa salsa no? Ang dami pa niya. Kulang ka din sa rice? Tama na sa akin. Ah. Panalo talaga nitong kain, no? Kapag may okasyon, ito din ang binibili, ano? May birthday. Birthday na doon kakain sa dagat ba? Masarap doon. Ito yung baon. Sa inyo na yan, ma? Sa inyo na yan. May sasa lang yan, ma? Kain ka kanin, be. Tapos inom ka Coke, ha? Ginawa mo dito sa bukog. The best po. Ang sarap. Grabe. Bilis kong matapos, no? Busog agad ako. Ang daming ulam nun. Medyo kinulang ko sa kanin, pero mayroon namang ulam. Indian mo siyang tukan kami. Oh. Anong gamay? Isid o. Isid o tisas. So hanggang dito lang po tayo, ano? Yung shoutout natin sa sunod na lang po dahil yung last video namin na yung pizza, no? Na accidentally na-delete namin, kaya yung shoutout dun hindi namin na-copy ba. Pasensya na po kayo, hindi po talaga namin sinasadya na ma-delete yun. Kaya ang ginawa namin, re-upload namin yung video. So kaya po, sa sunod po kami shoutout na lang po. So hanggang dito lang po kami. Simple lang po itong kainan natin ngayon. At simple na sit up namin dito sa bahay. So, bye for now and kita-kits sa susunod na mukbang. Bye!